Kumusta ka, Wayne? Good. I'm good. How about Good lang. Ako refreshing dahil syempre nandito tayo sa tabi ng pool ng Terraza de Niño Resort. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta, come in dito lang sa Terraza de Niño Resort. Pang buong pamilya talaga, pati ang rates napaka-affordable. So kung gusto ninyong dali ng mga friends, kung meron kayong mga reunions, kung meron kayong mga gimmick-gimmick with family and loved ones, ayan, sige, pumunta kayo dito. Dito lamang po sa Terraza de Niño Resort. Yung mga cottages nila, meron din silang function hall na pwede mag-cater ng kasal, binyag, birthday, lahat ng okasyon, graduation man, or kung ano man, despedida party, pwedeng-pwede. At of course, ang Terraza de Niño Resort ay located dito po sa Agay, Bantay. May makikita kayong signage along the highway, kaya pag nakita na po ninyo yon, pasok. Yun, gano'n. Anyway, marami talaga tayong inihanda sa ating mga televiewers ngayon. Gaya na lamang sa ating... Makisali kay Ate Karen at Jonah sa Artistic dahil gagawa sila ng people puppet artwork kasamang kanilang guest. Siguradong masaya ito. Dahil tag-ulan, eto naman ang inihanda ni Chef Sam para sa atin, ang potato cabbage mushroom soup. Tutukan yan mamaya sa What's Cooking. Sa ating Celebrity Corner, silipin natin ang movie trailer ng Going the Distance, Last Exorcism at ECA. Sa live act session naman, samahan niyo pa rin ako at makijam dahil ihahandog ko ang isa sa mga kanta ni Lady Gaga. Abangan at mag-enjoy! Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong favorite infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up, Ilocos! Just gonna stay.